Isang mapagpalang araw sa atin lahat mga kaspero. Medyo masama nga yung panahon pero tuloy pa rin ang ating pag-spear fishing. Medyo kalma naman sa spot kung saan tayo mamamana. Kaya samahan nyo kami ngayong araw at tingnan kung ano yung mga mahuhuli natin. Let's go mga kaspero! Kayang-kaya at medyo loaded ka na. Unang isda na nahuli namin mga kaspero, isang Maori Sea Perch, nakapana si Master Danny at niretrieve ko ito dahil lumabas sa kabilang bato kaya nahirapan siyang kunin. Kaya yung ginawa, pinana muna at saka pinutol yung tali niya para pinatagos na lang namin yung isda sa kabila para hindi na kami mahirapan na ipabalik pa yung isda. Kaya ayan oh, good size yung unang isda natin ngayong araw, isang Maori Sea Perch or mas kilalang kanlay mga kaspero. Ayan. Medyo matagal-tagal bago ako nakapana mga kaspero, gawa ng medyo malabo yung tubig. Kaya dumiretso ako dito sa spot kung saan ako nakakapana ng mga pelagic like king mackerel or tanigi. Ngunit sa time na to, ayun, meron akong nakitang 2 pirasong dugto tuna or pugok kung tawagin dito sa amin. Kaya pinili ko yung mas malaki at tinira mga kaspero. Sapol naman. At ito yung binumano na isda ko ngayong araw. Pero sila Master Danny nakahuli na. Kaya yung sa akin, eto mga kaspero, isang good size na dugto tuna na umaabot ng halos 7 kilos mga kaspero. Dugtut. First catch. Cuidado baro. Dugtut muna. Lumipat kami ng ibang spot at ito, nakakita ako ng 2 dugto tuna na malaki mga kaspero. Ngunit at ubrin siya atin at saka sobrang layo talaga at saka mailap. Pero merong isang unicorn fish na umaaligid sa unahan natin, ngunit hindi natin pinapana gawa ng baka lumapit ulit sa atin yung dugto tuna. Hanggang sa medyo tumagal tayo dito sa ilalim, ngunit hindi talaga bumalik itong dugto tuna. Sayang naman, malalaki na sana yun mga kaspero. Kaya yung ginawa ko, nung paahon ako, tinira ko na itong good size na unicorn fish at buti naman tinamaan kahit medyo malayo. Kaya ito yung pangalawang isda natin ngayong araw, isang good size na unicorn fish.
At this time mga kaspero, meron ako nakitang 3 pirasong trevally at kasama dito yung kawayanon or spotted, yellow spotted na trevally. At mas pinili ko yun dahil yun yung mas malaki mga kaspero. Tingnan nyo naman yung posisyon ng pagpana ko. Medyo nakahiga na ako dito at ayan o, napakagandang posisyon. At saka gitnang gitna yung pagkatira natin dito sa spotted na trevally na nahuli natin. At ito yung dagdag sa mga huli natin ngayong araw mga kaspero. Another dive na naman tayo. Napakaraming bait or dalagang bukid. Kaya dali-dali akong bumaba. At eto yung lumapit sa atin, isang malaking giant trevally. Ayun, talagang lalapit at lalapit. Hindi pa tayo nakapag-set up ng ambush. Pero eto, lumapit ka agad. Eto yung kagandahan sa maraming bait mga kaspero. Kahit hindi na tayo mag-ambush, kusang lumalapit yung mga pelagic. At eto, yung dagdag sa huli natin. Isang good size na giant trevally mga kaspero. Kinabukasan, nag-dive ulit kami mga kaspero at dito lang kami sa isla, hindi na kami lumayo gawa ng medyo maalo na. At itong spot na to, dito ako lagi nakakapana ng mga long nose emperor o kaya mga spangled emperor at saka minsan yung mga dugto tuna. At this time, nakita ko yung mga grupo ng mga spangled emperor at hinanting ko ito mga kaspero. Ngunit medyo mailap itong mga emperor na to. Kaya yung ginawa ko, hinintay ko talaga mga kaspero na makatiming tayo para makahuli tayo kahit isang piraso lang para meron na tayong binamano sa araw na ito. At ayun nga, medyo malayo pa sa atin. Ngunit malakas naman yung pana natin. Tinry kong tirahin ito mga kaspero. Buti na lang, good shot na naman yung pagkatira natin dito at tinamaan sa gitna ng katawan. Kaya walang kawala itong first fish of the day natin na isang spangled emperor or kanuping kung tawagin dito sa amin mga kaspero. Mahanaw mga kaswero. Spangled emperor. Pag
pagka-secured nga ng ating Emperor, lumipat kami ng ibang spot kung saan ako nakakapana ng mga king mackerel at hindi tayo nabigo sa paglipat natin ng spot. 2 piraso agad yung nagpakita sa atin, kaya hindi na ako nagdalawang isip na panahin ito mga kaspero. At ito yung pangalawang isda natin, isang good size na tangigi or king mackerel mga kaspero. Bumaba ulit ako kung saan ako nakapana ng mga king mackerel mga kaspero. At pagbaba ko nga dito sa 23 meters, yan, patingin-tingin ako sa paligid. Medyo malabo talaga yung tubig sa spot na ito, gawa ng ulan mga kaspero. At medyo matagal akong naghintay at ayun, merong isang nagpakita na malaking tangigi mga kaspero. At ayun, tinira ko na kahit medyo distansya sa atin ng konti. Buti na lang, napakaganda ng pagkatama natin dito sa tangigi. Talagang na-spine shot mga kaspero. At ito yung pangalawang king mac natin sa araw na ito. At syempre, after natin napana itong king mac na ito, nag-decide na rin kami na umuwi ni Master Danny dahil paldo na. Dahil nakadalawang king mac na tayo at isang emperor mga kaspero. Lumulubog na ang araw, bit-bit ang pana, handa na Makalawa. Jaya. tahimik lang ang paligid, sa ilalim buhay ang galaw. Hindi dito basta laro, dito sinusukat ang tibay. Lalim ng dagat kalaban, pero puso ang tunay na sandata. Gabi ramal sa ilalim ng alon, one breath, one dive, one shot. Gabi ramal, spear fishing, YouTube stories, tunay na buhay. Natutong sumisid mag-isa, walang airtime, panata, panalang lakas ng loob, laban sa agos, laban sa gutom. Hindi uso ang shortcut, bawat isda may kwento, bawat huli may respeto para sa kalikasan. Manalo. Ano yung laman? Gabi ramal, 9 grams. ilalim ng alon, 3.7 one dive, one shot. Gabi ramal, spear fishing, YouTube stories, tunay. Okay mga kaspero, meron tayong dinalang 2 slice na tangigi yung nahuli natin. Kaya steam tayo ngayon.
try natin kung masarap itong tingmak na to na steam. Let's go. Lagyan naman natin ng luya at saka ito, liquid seasoning mga kaspero para pangpalasa. Hindi na tayo maglagay ng onion leaves kasi wala na tayong mabilhan, kaya ayos na yan. Paminta, panalo na yan mga kaspero. Tingnan natin mamaya. Lumulubog na ang araw, bitbit ang pana, handa na. Tahimik lang ang paligid, sa ilalim buhay ang galaw. Hindi dito basta laro, dito sinusukat ang tibay. Lalim ng dagat kalaban, pero puso ang tunay na sandata. Gabi ramal sa ilalim ng alon, one breath, one dive, one shot. Gabi ramal, spear fishing, YouTube stories, tunay na buhay. Natutong sumisid mag-isa, walang airtime, panata, panalang lakas ng loob, laban sa agos, laban sa gutom. Hindi uso ang shortcut, bawat isda may kwento. Bawat huli may respeto para sa kalikasan.